I used to love these sheets, dark hair against the Magandang hapon mga ka-basketball. Nasa quarterfinals tayo. Labanang Magnolia versus Rain or Shine. At nauna dito ang Magnolia sa score na 81-70. At pinangunahan ito ni Paulie na mayroon 20 points. At Ian Sanggalang na mayroon 19 points. Samantala sa Rain or Shine naman ay pinangunahan ito ni Santillan na mayroon 17 points. Sa tingin nyo mga ka-basketball, makatabla pa kaya ang Rain or Shine o tuluyan na silang talunin ng Magnolia? Comment nyo lang sa baba at ating pag-usapan yan. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe at i-like ang aking video. Maraming salamat.